Ka maligo, Nay? Ha? Ka maligo. Maligo ka ni. Matubod na ko sa likod. Yun, Nay? Huwag pa ito mapuno. Ah, wala pa. Huwag. Ginahulat ko pa ganit mapuno. Inom ka? Ano na? Bulangan. Ano ka buri? Bulaman. Gamay lang ako. Wala yung baso. Ginta sa baso. Powder man pagbakal mo. Ay naman. Hindi yung bakalan ko yung sa blok. Oh, Gagayaw na. Utang na itong papel. Nano ka? may baso, yun lang to ko. Delikada man. Kandawan kan mamam. Isip mo ata. Ano po na? Oo, ito. Tilawin lang, anay. Yung bakal mo na na ano? Kwan. Oo, tang puno. Okay. Dola na lang ngayon. Anong saburya? Anong iban? Wala na na. Yung lang na. Baba. Yung bang, anda. Hindi ka maligo. Perindugan mo. Sige, ligo ka. Gapin ang. Wala pa tumapuno. Wala niya magkunga. Te. Namit. Te. Wala ko namin. O, ino man rin. Wala kayang labo. Wala ka bang labo. Labas ko na naman. Oh? Bagay ha? Ako nga. Kaya ko liwat eh. Ako liwat pa lang. Malit eh. May baho. Galing ano. Ang mukid na kay gulaman. May ano ito. Ayun. Digaan ko. Wala rin lang. Iwan. Kalikat. Di
Uy, ari naman ka. Ano ka ng blue? Blue! Blue? Bubutlog mata mo. Ano ka ka? Ano naman ito? Stoy! Hindi damak. Damak ka bigyan mo? Hindi. Wa! Ano naman sa karoon na? Wa! My God, bang sabi niya. Hindi nga lang kita. Hindi nga. Hindi nga sa makapatapos sa hindi nga sa. Uy. Oh, sniper din. Ako na isa. Sniper! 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 Ay, so. Look! Hindi yung pigan ko ang ha? Ano ko lang ito ga sa kumaitit. Isa na. Ugas na, ay mo pinangko kasawa. Ayan. Oo. Ano? Mhm. Hinay pa ng tubig. Ah, maligo ko tadi hinay. O yan eh, tumutungo. Ako matanga. Hinay ang tubo. Ligo ka din na. Ha? Tapos ha. Ano? Ligo ka. Oo. Nagulat ko nga ng maglabanan sa tunga bala. Alin sa kinataga, nga ako nilatag. Meron pa? Lamay na lang. Musa? Hindi mo. Pati. Maasin. Ay, naisan ka buda. Karoon ka na. Saan na buntas?
Gagaya mo. Bako din. Kuha ito. Tama na, Nay. Tama na, Gwen. Karoon lang, Gwen. Isa lang. Tama na. Ano, nakakanin. Matamis na. Matamis na. Ano? Isa lang. Matamis na, tama na. Karoon naman tapos makaon. Ay, ang tugot ay karoon. Handa. Handa. Ano yung mga ano ha? Mga mali. Ako pa na lang siya. Nakakapoy. Ano ko sa tingin. Yan, naman ko kaya. Napadaliri iyon. Uy. Pwede mo na gatuod sa ilugin ang hangin. Dito tayo sa backstore ni mama mo nagatuod. Kasi luna sa mga ang pangyo. Kaya wala ang bilang. Sorry. Stop. Stop na naman ito. Baliw. Uy! Mamos. On mo naman da. Ari, oy. Gwa. Gwa. Uy! Tapos tao. Buong masaw. Puso mo. Pagwa mo ma. Nagutong sila dito. Balik ka. Talo na.
Hmm. Salon. Buwi ah. If you're wasting your time, get out. Wala na, patugda kung hindi pa. Uy, ako ganda. Diba? Diba? Pangabon na mayo na ya. Pang shampoo ka ha. Magasan na mayo mo tangkang ha. Kay tangsot. Nililihi ka guro gabi ay. Hindi mo pagbasuon mo bayo na ah. Hindi mo pagbasuon na ah. Ibutang mo lang sa laguan. Ha? Ibutang mo lang sa laguan. Ano ba? Ibutang mo lang sa laguan. Hindi mo pagbasuon. Takibot ko garan niya. Mga lago ko di wine na. May lago to sa dito. Sino nagkuha? Puno to isa ka punda. Wine na da. Base ato to sa labahan. Kuha ko rin dyan. Ang balis. Hindi ka man katulog ha. Huwag ka man ka paligo pa. Mayo balaan mo. Sabi siya inom na pala mga tapat.
gagawin mo? Di ba nalayas ka rin? Ha? Isa ka pa eh. Ano ba nakalimutan kong ginawa mo? Nagpabona ka dito. Nagpaano ako ka dahil gusto mo rin magpunta sa Maynila. Kaya pa sarili. Ayun naman pala eh. Nabibigil pa. O yun ang eksena for today. Yorwin at ikaw yung gaganap sa role ni Paolo. Pinagagawan kasi nila ako doon eh. Napasama ko si JP. Okay, atin pala. Hindi mag-jowa. Magkapatid. Magkapatid. Okay? So Yorwin, lights, camera, action. Kawate! Ang kapal na mukha mo! Napakakapal na mukha mo! Ngayon kami sisisihin mo! Nasaan ka ba nung kailangan ka ni Tatay Ate? Nasaan ka? Wala, di ba? Alam mo, simula nung umalis ka sa babaeng to, lahat ng responsibilidad mo ate sa akin ang punta! Puyat! Pagod! Tugot! Pawis lahat na ng pwede kong masanla! Ginawa ko yung para mataguyod si Papa! Para sa hospital bills niya! Pero nasa ka nun! Kasi yun! Baka may sisisihin mo ate! Babalik-balik ka dito na para mo magbaka ka na Reyna! Hindi mo man lang! Na parang walang nangyari! Kanya ka naman eh! Kaya ito ako sa may mga pangalan dyan, bakit? Kasi dyan pa lang, kung may kailangan! Awatin niyo ako! Lahat ko na yung atin niyo! Awatin niyo ako! Ayun niyo! Nagpapalala ako dito! Kapag lalo sa tulong tao ko na eh! Musical naman pala yun. Special. Hindi naman sila. Thank you. Thank you. Mahamog. Wow! Sa likod mo. Ayos lang? Kailangan yung pao pag-route. Oo, tama. Thank you. Mahamog. Inantay ko lang kung ano eh. Ang ginawakan, and always part with it. Paano ba? Sabi ng garter na paano. Iba talaga eh. I-stretch ko yun eh. Thank you, Mahamog. Sige po. Ito naman your way. Tanong namin sa'yo. Ang tanong! Bakit gusto mo maging EB-lover ka? Siguro kaya ako sumali dito. Kaya niyo ako nakita sa harap niyo. I believe these are not just because of a coincidence. There's a chance. And I believe na dinala ko dito ng Panginoon for a purpose. And alam niyo, kahit ilang beses ko dinalikuran itong passion ko, I always find my way back to it eh. And that way, gusto ko maka-influence sa mga tao na pag kaya ko, kaya mo eh. Alam niyo, mga kabataan ngayon, takot silang pursuin yung dreams nila. Why? Kasi ang dami ng magagaling eh. Napakalak na lang, competitive. Ang dami competitive tao. Ang dami ng mga kalaban. Kaya ikaw, ay wag na, siguro naman. Hindi na ako papasa. Oo, No. Gusto ko maging voice ng mga tao. Gusto ko mahanap yung sarili kong tono bilang isang EB lover guy. Gusto ko maging boses ng mga tao na I can be myself, the real me, where I can be unstoppable, Gwen? indestructible, and pushable to reality. That is all. Thank you. Bata pa lang po ako, gusto ko na po na
Kasi po, yung daddy ko po, ang pangalan po niya is Hipolito. So, Hipolito, nakuha po doon yung pangalan ko na Poli. Eh, ang sabi din po niya is, ito po, para daw po, wala daw po akong na pangalan, and then po, and from sa pangalan po niya. Poli pa lang pa. Poli po. Kaya maging junior, anak niya, pero naiya naman siyang pahirapan. Anak niya sa pagsulat ng Hipolito na mahaba. Kaya ibig si Ang Pao. Leo Pauli ay fourth year tourism management student. Yes, ano bang mga balak mo sa pagka-graduate at plano? Actually po, Nay, puno na tumuro. ituloy po yung passion ko po sa music na pagkatapos ko po mag-aral kasi since nga po bata po tayo, ang una po nating pinapangako sa mga magulang natin is yung makapagtapos. So gusto ko naman pong i-regalo po sa kanila tapos tuloy ko po yung passion ko. Kung hindi po tuloy, siguro nga po gagamitin ko na po yung pinag-aralan ko sa college. So passion based on music? Yes po. Ibig sabihin na, kakanta ka? Opo, kakanta po ako. Basista to, pangalan. Bakit parang kakanta ka? Actually po, sa school po yung banda na yun, vocalista po ako ng university band namin. Sige nga, patinig ka ng sige nga, patingin ng saya. Sige po, sige. Yun, sige. Tapos ka. Yun sa. Tapos ka na nagbintoon. Yun naman. Bato ba nga sa inyong tikpan? Hindi pa kami ibutong na eh. Na, lang na. Paano? Paano si Lida? Sino? Okay na. Pinatay mo. Okay na na. Ay, pakatuato. Ano na? So, Apa na uga ba na? pinatay mo. Yan ka. Okay na. Ay, tulon mo lang sa tiil mo. Ala, ang biskit mo tao ka? Namin, manilikat. Kaling kayo, maasin.
Ano ito mo? Hinay, tungod na ako. Ay, maasili. Maligo ka man. Kamot pa na yung ano yan. Ayun naman, Maui. Siguro naman parod ko yung eksena kanina. Okay, naparod yun. Pero ang ginagagawin. Wala ka pwede kong gamitan ng ibang method ng acting. Method? Pwede rin ba ulit siyang pumunta doon? Hindi. Challenge siya. Hindi pa. Ready, Pauline? Ready ba? Okay, lights, camera, action! Ang kapal-kapal ng mukha ko! Di ba ikaw yung panganay? Bakit wala ka na ano? Nahihirapan kami. Yung wala tulungan si tatay. Ano? Yung responsibilidad mo, ako yung kumuha. Ako yung gumawa. Bakit wala ka? Bakit umalis ka? Bakit? Minahal kita bilang panganay. Ako ba, mahal mo ba ako bilang kapatid? Ako magaling eh. Aalis ka na naman. Na. Ha? Yung lakas nila doon. Ano? Siya ka magaling. Sa ginagawa mo.
gito. Sa imo. Be the first. Gusto ko pong i-share yung talent ko na binigay po ni Lord sa akin. Pwede pong matuto pa po sa inyong lahat dito sa Itbulaga ng marami pong bagay sa hosting, sa acting, sa dancing. Gusto ko pong matuto at willing po akong matuto para po makapagpasaya po tayo ng maraming tao. Maraming salamat, Pauki. Alright, boys. It's all yours. Talent sa singing, dancing, acting, at hosting dito sa TV Stage. Dahil baka kayo na ang susunod na maging TV Dabber Guys. Mag-audition na ng YouTube channel ng Itbulaga ang complete details kung paano kayo makakasali. So ano mo bang hinihintay ninyo? Sali na! Thank you, guys! Thank you, Yuri and Pauli. Kami ang nalalaman ng details ng ilang pasok sa next call. Good luck! At susunod na pa na legit na chika at papremyo para sa ating lahat dito sa
po akong working student, taga Valenzuela City. Gusto kong sumali sa About This Mental, kasi gusto ko lumawag pa ng kaisipan sa mga istorya kong malaman ko. Kung sakali po ako may mga pili niyo, ang pwede mong mag-book o ilalak ko sa nag-aaral, ang pwede po ng gamot at aking nanay, paluwa po namin po mas medyo sila po siya. Maraming salamat, Dr. Kat. Working student from Venezuela City. Please chant the Bunaw. Hello, Dr. Kat. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Kamusta kayo lahat? We're good, we're good. We're good. So, we're fine. Thanks for asking. How are you? Kamusta ka, Ian? Medyo kinakabahan po. Ano sa ibang festival ka muna na? Masaya na. Nag-aaral mo si Christian na course po. BS Psychology po. For psychology. Judgmental ka ba? Hindi po. Hindi po. Dahil ang story na Magandang tanghali, Dr. Kat. Ako nga pala si Michael Andrew Reyes, taga Santa Rosa, Laguna. At naniniwala ako sa kasabihang, trust the process. Kaya naman kilala natin si Letter B. Hi, Dr. Kat. I'm Dr. John from Coronel. At naniniwala sa change your life to the fullest. Yes. Magandang tanghali, mga Dr. Kat. Ako nga pala si Joanna Marie Angepetti, na nagmula sa Municipality of Mendez, Province of Cavite. At naniniwala sa kasabihan, habang may buhay, may pag-asa. Thank you, Jonathan. Kaya po, Dr. Kat, para ibilang ko sila ng listing, mga kakulangan kayo sa labas sa Fernando, Pampanga. Sasabihan po tayo na anumang problema ang tatanggitin na ako yung dapat sumuko. May interpreter dito. Ano sinabi niya? Sabi niya po kahit daw anong problema ang matanggap niya, huwag daw susuko. Nauna. O, yan ha. Mamaya ha. Basahin namin yan. Nakilala natin ang choices. Eto na ha. Ang run na ito sa atin ng TNT. Para sa mga nagtitipid, tuloy ang saya. With TNT, sulit afford na load. May pantawid din. Surf Saya 20 at all data 50 na swak sa budget at needs nyo. Kaya naman, mag-load na. Ay, ka man naligo. Gato mo, ingat ko ba? Wala ko na puno aw. Ko na puno. Sundan ko pala ang mga balde. Hindi na. Ikaw pala sa balde, may ulo. Sabihin ko po, sino-sino sa kanila yung naka-experience ng depression or anxiety attack? Well, may idea lang ako. Bakit? Ba't sila naisip ko? Because tingin ko parang the way sabi na mayroon sila sa napagdaanan. Okay, so maaaring may connection, but I'm not sure. Maganda naman yung naisip na naliliyan. Pero eto na. Sino sa kanila ang na-diagnose ng isang autoimmune disease at the age of 25 years old or younger? Okay. Well, Ian, para tulungan tayo sa part 2 natin today. Kasama natin si Doc Ronald P. Ramirez. Isa siyang rheumatologist. Magandang tanghali mo, Doc. Magandang tanghali sa inyo namin. Dr. Kat. Doc, ano po ba yung ibig sabihin pag sinabing ang tao ay may autoimmune disease? Ang autoimmune disease, marami uri nito. Ibig lang sabihin nito na yung supposedly masandalan ng ating
sinisira mismo ay ating mga katawan sa sukasuan, mga balat, at mga internal organs. Ipalaban-laban ko na kinuha ang tubig. Yes. Yun ang ibig sabihin ng autoimmune disease. Tapos marami pong klase, maraming klase. Kaya ng iyong mga pagpipilian. Sa letter A, Andrew. Letter B, ang inyong Letter C, joy. At letter D, Miles. Ganyan pala, meron ka ng 50,000 pesos. But remember, bawas pa yung sagot. May katumbas niya talaga. Bibili ka na talaga yung sagot mo yung magiging final judgment mo. Meron ka 10 seconds. Go. Letter B, letter D. B as in boat. And D as in boat. Tsaka si Miles. Okay, nakaka-encounter ka na ba yun ng na-diagnose na meron autoimmune disease? Wala pa lang may napapasok na learnings. Experience sila or kung kamusta na sila. Okay, so your choices for round 1 is letter B and letter B. So, bari ko na ako si Sir Andrew. Dito tayo may letter B. Amen. Pero, pwede na ako patapos yan sa round. Hello, so yan po ang hinanap namin ay na-diagnose na merong autoimmune disease. 25 years old or mas bata. Ayun po ba ay meron autoimmune disease? I have, diagnosed ako Ay, oo. So I was recently diagnosed February this year. Yeah, so I have to use Kwento at ang lupus or systemic lupus erythematosus ay uri ng autoimmune disease na kung saan maraming internal organs ang ating balat or baka kasukasuan na naapektuhan ng mga sinabi kong sundalo ng ating katawan. Dok siya, si Ma'am Ange po kasi 29 nung diagnosed mo. Ganun po ba talagang pinadalaman? Babae, ang usual age of diagnosis is mga reproductive age. Tapos saan nagre-regla ang mga babae, until mag-menopause sila. So sa reproductive age, anong naramdaman mo? Bakit kailangan magpatingin sa exactly the question. So yung symptoms kasi nag-start siya November 25. So I thought, nagkaroon kasi ako ng shingles para siyang ulot ng tubig. Pero, so, pag nagkaroon ka ng chicken pox kasi diba, normally, bata ka pa meron. So, it's para siyang, yun din, shingles ang tawag mo. So, para siyang ulot ng tubig din. So, isang part lang siya ng portion ng body mo nagkakaroon. So, after that, nagkaroon naman ako ng ilang months. Nag-date naman siya after ilang months. Gamita. And then after that, nagkaroon naman ako ng mga kulay skin. Sobrang dami. So this, Miss Ange, para mga almost 2 years bago nag-i-implement. Yes, gradually yung symptoms. So after 2 months of it, symptoms. Pero hindi ko pa alam ng time na yung symptoms ng lupus. And then, regular check-up lang siya last January. So sabi ng doctor sa
So, mag-grant siya ng laboratory test. So, doon na lang.